Magandang araw, mga mag-aaral sa ikalawang baitang ng Davao de Oro. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Maligayang panunood sa TV Eskwela, kung saan ito ang iyong magiging gabay sa pag-aaral sa inyong mga tahanan. Ako si Teacher Berylyn Joy Luna Aklo ng Kingking Central Elementary School Sped Center. At sa araw na ito, tayo ay matututo ng aralin panlipunan sa ikalawang baitang. Halina't maupo at makinig. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo upang maayos na mapakinggan ang ating aralin. Ihanda ang inyong mga module sa aralin panlipunan sa ikalawang baitang para sa ikalawang markahan, Module 1. Ang pinagmulan ng sariling komunidad. Maghanda rin ng lapis at papel para maitala ang mga mahahalagang impormasyon at detalyeng makukuha mula sa ating aralin. Mga bata, sa araw na ito ay tatalakayin natin ang pinagmulan ng sariling komunidad. Hawak na ba ninyo ang inyong mga module? Handa na ba kayong makinig? Magaling! Ngayon ay sisimulan na natin ang ating aralin sa araw na ito. Sa aralin na aking tatalakayin, kayo ay inaasahan na makapagsasalaysay ng pinagmulan ng sariling komunidad. Batay sa mga pagtatanong at pakikinig sa mga kwento ng mga nakatatanda. Bago tayo magsimula, halina't sagutan ang subukin sa pahina 2. Isulat sa inyong sagutang papel ang masayang mukha. Kung sang-ayon ka sa isinasaad ng pangungusap, at malungkot na mukha naman kung hindi ka sumasang-ayon. Naintindihan ba mga bata? Magaling! Unang katanungan. May kwentong pinagmulan ang bawat pangalan ng komunidad. Masayang mukha o malungkot na mukha? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay masayang mukha. Pangalawa, maaaring makakalap ng impormasyon tungkol sa komunidad sa pakikinig ng kwento ng mga nakatatanda sa komunidad. Masayang mukha o malungkot na mukha? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay masayang mukha. Pangatlong katanungan. Hindi isinasali sa kasaysayan ang pinagmulan ng pangalan ng isang komunidad. Masayang mukha o malungkot na mukha? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Pang-apat na katanungan, hindi na mahalagang malaman pa ang kasaysayan ng komunidad. Ano ang iyong sagot? Masayang mukha o malungkot na mukha? Magaling! Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Panghuling katanungan, bawat komunidad ay may pangalan. Masayang mukha o malungkot na mukha? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay masayang mukha. Mga bata, alam niyo ba na may mga kwento ang bawat komunidad?
Oo! Kasama na rito ang pinagmula ng pangalan nito. Binubuo ang mga ito na mga pangyayaring naganap sa nakalipas. Nadaragdagan pa ang mga ito na mga pangyayari na kasalukuyang nagaganap. Ang pinagsama-samang kwento ay naitatala bilang kasaysayan ng komunidad. Mga bata, magbalik-aral tayo. Isulat ang check sa iyong sagotang papel kung ang pangungusap ay tumutukoy ng tama, tungkol sa komunidad, at ekis naman kung hindi. Unang katanungan. Ang komunidad ay tumutukoy sa pangkat ng mga taong namumuhay ng sama-sama sa isang tiyak na lokasyon at nakikibahagi sa uri ng pamumuhay, kultura at wika. Check o ekis? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay check. Pangalawa, ang populasyon ay tumutukoy sa bilang ng mga taong naninirahan sa komunidad. Check o ekis? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay check. Pangatlo, ang mga tao sa isang komunidad ay gumagamit ng iisang wika lamang. Check o ekis? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay ekis. Pang-apat, ang paaralan, simbahan, parke, ospital, palengke at barangay hall ang bumubuo sa isang komunidad. Check o ekis? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay check. Panglima, ang bawat komunidad ay walang tiyak na lokasyon. Check o ekis? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay ekis. Sa mga naunang aralin ay natutunan mo ang kahulugan ng isang komunidad at ang mga bumubuo nito. Sa susunod na aralin ngayon ay mapag-aaralan mo naman ang pinagmulan ng komunidad. Handa ka na ba? Alam niyo ba mga bata, ang pangalan ng isang komunidad ay nagpapakita ng kasaysayan nito? Oo! Tingnan mo ang nasa larawan. Ang damong ito ay tinatawag na malatarlak o tarlac grass. Isa sa mga probinsya sa rehiyon 3 ang Tarlac. Alamin natin kung ano ang kinalaman ng damong ito sa pinagmulan ng pangalang Tarlac. Ang pangalang Tarlac ay nanggaling sa isang uri ng damo o talahib na kilala bilang Malatarlac. Ito ay itinatag ni na Don Carlos Miguel at Don Narciso Castaneda noong 1788. Ang lalawigan ng Tarlac ay kilala bilang melting pot ng gitnang Luzon. Binubuo ng mga kultura ng mga Ilocano, Kapampangan, Pangasinense, Tagalog, at mga ita. Ang Tarlac ay dating bahagi ng mga lalawigan ng Pangasinan at Pampanga.
Ito ang pinakabatang lalawigan na itinatag noong panahon ng mga Kastila. Isa din ito sa mga 8 lalawigan na lumaban sa mga Kastila. Noong panahon ng 2 digmaang pandaigdigan, ang Tarlac ay naging himpilan at pahingahan ng mga sundalo, ang Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Upang mapalawak ang pagkilala sa isang komunidad, mahalagang malaman mo ang kasaysayan o kwento nito. Maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng pagsasaliksik o pagkuha ng impormasyong gaya ng pagtatanong at pakikinig ng mga kwento ng mga nakatatanda. Ang kwento ng isang komunidad ay maaaring magmula sa pangalan ng iba't ibang bagay gaya ng puno, halaman, hayop, o anumang bagay na makikita sa isang komunidad. Halimbawa nito ang komunidad ng Tarlac, na nabanggit sa kwento na ang pangalan ay galing sa isang halaman na kilala bilang Malatarlac. Nagustuhan niyo ba ang kwento ng Tarlac? Magaling! Sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang komunidad na inilarawan sa kwento? Tama! Ang komunidad na inilarawan sa kwento ay ang lalawigan ng Tarlac sa 3 rehiyon. Pangalawa, ano ang pinagmulan ng pangalan nito? Tama ulit! Ang pangalan nito ay nagmula sa damong Malatarlac. Pangatlo, ano-ano ang mga maaaring pagmulan ng pangalan ng isang komunidad? Magaling! Ang pangalan ng komunidad ay maaaring magmula sa iba't ibang bagay gaya ng puno, halaman, hayop, o anumang bagay na makikita sa komunidad. Pang-apat, sa paanong paraan maaaring malaman ang kwento ng isang komunidad? Magaling! Ito ay sa pamamagitan ng pagtatanong at pakikinig sa mga kwento ng mga nakatatanda sa komunidad. At ang panghuli, bilang mag-aaral, bakit nararapat na pahalagahan mo ang kasaysayan ng iyong komunidad? Tama! Ang kwento ng sariling komunidad ay mahalagang malaman upang mapalawak ang iyong kaalaman tungkol sa iyong komunidad. At higit na makilala ang ating sarili kung alam natin ang mga kwento tungkol dito. Ayan! Natapos na natin ang ating gawain, mga bata! Naisulat niyo ba ng maayos ang mga kasagutan? Magaling! Basta mag-aaral lang Davao de Oro, talagang magagaling! Palaging tandaan na mag-aral lang mabuti upang ang buhay ay bumuti. Ito po si Teacher Berylyn Joy Luna Aklo ng Kingking Central Elementary School SPED Center, Pantukan District, na nagsasabing, dito sa TV Eskwela, sa pag-aaral, sama-sama! Bye-bye!